So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So please subscribe my channel to more videos. So ngayon po tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects na gagamitin nyo sa pag-download ng mga videos sa YouTube. Okay po? So, hello guys. Tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effects para magamit nyo sa pag-upload nyo ng mga video sa YouTube. So, punta lang kayo ng YouTube. Search nyo yung sound effects na gusto nyo. Halimbawa, itong clapping sounds effect. So, ayan. Mamimili lang kayo dyan. Halimbawa, ito. Pili natin yung isa lang. Copy link. Okay, so nakopy nyo na yung link. Ngayon, pumunta naman tayo sa Google Chrome. Search nyo yung MP3 juice. So, ayan yung MP3 juice. Click nyo siya. Ayan, i-type nyo na dyan, ilagay nyo na dyan yung kinopy-paste nyo sa YouTube. Then, search. Okay, then download. So, yun lang guys, napakadali. Diretso na yun dun sa inyong sound. Dun sa ano nyo, dun sa sa music player. Ganyan. Okay. So, thank you. Please subscribe to my channel for more videos. Pasensya na po, bago lang ako.